Good morning mga ka-online. Andito tayo ngayon sa sentro ng Karamuan, Camarines Sur. Magdi-deliver tayo sa Barangay Gihal-o, Karamuan, Camarines Sur. Tara mga ka-online, samahan niyo ako sa biyaheng ito. Biyaheng Gihal-o, Karamuan, Camarines Sur. So ito mga ka-online, papunta na nga tayo sa Barangay Gihal-o. Medyo malayo-layo pa siya, ilang barangay pa yung dadaanan natin. Pero chill-chill lang yung biyahe natin. Kasi di naman tayo nagmamadali. Sa pupuntahan natin mga ka-online na sa Barangay Gihal-o, napakagandang lugar. Maraming mga white beaches. Mga paliguan na puti ang buhangin. Siyempre matatagpuan din dito yung boat terminal, yung Port of Gihal-o. Pero dito pa lang sa daanan mga ka-online, may enjoy mo na kasi napakaganda ng daanan, sementado, and napaka-presko ng lugar. Mabubusog yung mata mo sa magandang tanawin. Paliko-liko pero okay naman yung daan. Ang Barangay Gihal-o mga ka-online ay napapalibutan ng mga barangay ng Pandanan, San Vicente, Pagulinan, Barangay Salvacion and Barangay Hanopol. So isa ito sa pinakamalaking barangay ng Karamuan, Camarines Sur. Ngayon mga ka-online, magdi-deliver tayo dito ng Uratex Foam Original with 5 years foam warranty ito mga ka-online. Kaya pang matagalan na gamit. Kaya kahit tumagilid, tumihaya, lumuhod at dumapa, hindi agad nasisira dahil gawang Uratex pang matagalan na gamit mga ka-online. Kaya kung gusto nyo mag-order, mag-message lang kayo sa Band Brothers Merchandise. Dahil i-deliver namin ito door to door sa inyong mga tahanan. Ayun mga ka-online, andito na nga tayo sa Port of Gihal-o dito sa Karamuan, Camarines Sur. Napakagandang lugar mga ka-online. Sa ngayon, hahanapin natin yung kliyente, yung pagdi-deliver natin nito. And pagkatapos natin mag-deliver mga ka-online, mag-ikot-ikot tayo dito sa Gihal-o, Karamuan, Camarines Sur. Ngayon mga ka-online, pupuntahan natin yung bahay ng kliyente sa Zone 3, Gihal-o, Camarines Sur. Ayun mga ka-online, na i-deliver na natin yung Uratex foam na in-order ng kliyente. Kaya mag-ikot-ikot muna tayo dito. Magmumotor tayo dito sa Barangay Gihal-o. And mamasyal tayo ngayon.
Ikot-ikot pa tayo dito sa Barangay Gihalo. Ayun, ang sarap. Ang sarap sa mata. Kung titingnan mo yung baba, purong puting buhangin, mga white sand, mga ka-online. Kaya kahit andito pa lang tayo sa taas, parang ang sarap maligo. Tara, puntahan natin.